And now, it's time for SPG, as in Super Backnern Secret Files. Inamoy ko ang naiwan niyang panty sa bahay. Ang itago niyo ako sa pangalang Boy Singhot. Pagdating sa babae, matinik talaga ako. Lahat ng gusto ko, nakukuha ko. Anytime, anywhere, and anyone. Go lang. Isang araw, nakilala ko ang isang babae sa isang bar sa may QC. Her name is Susie. She's nice. She has a pretty face and pretty body. I mean, sexy body. She's working na sa isang company sa QC. We got along, we dated, until I invited her to our house. Officially, kami na. Liberated na naman ang buong pamilya ko. The fact that my parents and Lola came from America for the longest time. And yeah, even if I'm working, I'm still living with my family. So ayun na nga. First time na dinala ko si Susie sa bahay. It was dinner. She got along with my fam. Cool lang sina mommy at daddy. Lalong-lalo na si Lola. Siya ang pinaka-cool sa lahat. Actually, hindi talaga mukhang lola si Lola. Mas mukha pang ang matanda si mommy kesa sa kanya. Bukod sa nag-exercise siya, she makes sure she goes to Zumba every morning with her amigas. Nakakabilib si Lola. She doesn't age. So I think isa yun sa dahilan kung bakit sobrang natuwa si Lola kay Susie. Kasi pareha sila ng personality. Nagkatuwaan sila sa isa't isa. Or should I say, nakita nila yung mga sarili nila sa isa't isa. Bright, fun, and very sexual. I mean, they embrace their sexuality. So eto na nga. One night, dinala ko si Susie sa bahay. Meron naman talagang time na nag-overnight siya doon. But that night was very memorable. Walang tao sa bahay. They were all at a hotel sa Pasay dahil sa gift accommodation ng family friend. I decided not to come because it wasn't my thing. So eto na nga. Prior to that na makarating kami sa bahay ni Susie, nasa garahe pa lang kami. O nasa driveway pa lang kami. Nag-e-explore na ang mga kamay ko. Same goes with her. And the next thing I knew, we were kissing packet sa kwarto. Di nagkarambulan na. Boom! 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 Fireworks display ang naganap sa kwarto ko. It was the first time we had something like that. Matindi, magaspang, at makulay sa sobrang dami ng paputok sa loob ng kwarto. Merong super lolo, piccolo, name it. Whooshu! It was the best night ever. Till the next day, she needed to go back to work. Ako naman off ko. It was late in the afternoon. Nandun na uli sa bahay ang pamilya ko. Kakakain lang namin noon nang umakyat ako uli sa kwarto nang may mapansin akong itim na tela sa sahig. I looked closer. Then boom! Panty! Panty na gawa sa lace. Wow! Susie just made a history. Wala pang babaeng nakaiwan ng underwear sa kwarto ko. But she did. In my mind. I totally love this girl. Kakaiba siya sa lahat. So, dinampot ko yung panty ni Susie. And ewan ko ba kung nung pumasok sa isip ko. Kasi normally, I don't really smell someone else's underwear other than mine. Pero, para bang may demonyong bumubulong sa akin na
Amuin mo, amuin mo, amuin mo. Kaya naman, inamoy ko ang panty sa kwarto ko. And poof! I shook my head. Napakunot-no ako. Bakit ganon? It was addicting. Oo, nakaka-addict ang amoy. Medyo may pagkamapanghi, pero pwede na. So, I chatted Suzy and told her she left her panty. Tapos maya-maya pa'y nag-reply siya. At ang sabi niya, "What? I didn't leave anything. Kanino yan?" Sunod-sunod na ang reply niya sa akin. "May kinikita ka bang iba aside from me? Are you cheating on me?" And so on. I was left speechless. Kaya talagang nag-isip ako. Kailangan mag-isip ako. Pinaghihinalaan ako ni Suzy sa krimeng hindi ko namang ginawa. Ang saya-saya namin kagabi tapos ganito ngayon. So I replied to her, "Walang iba, babe. Ikaw lang talaga. I'm not cheating. Kahit tanong mo pa sa lahat ng kamag-anak at kaibigan ko. Mahal kita and I wouldn't do that to you." Eh, kanino to? Hinawakan ko ulit ang panting yun at inamoy-amoy. Iniisip ko, baka binabluff lang ako ni Suzy. Nang biglang pumasok si Lola sa kwarto ko, habang nakikita kong sininghot-singhot ang mahiwagang panty. Nanlaki ang mga mata niya at dali-dali siyang naglakad papunta sa akin while saying, "Anong ginagawa mo sa panty ko?" Kinuha niya ang mahiwagang panty sa aking kamay. Shuksi ako. Kay Lola ang panting yun? Yung black lace panty na yun? And then, she said, "Nako, kanina pa ako naghahanap nito. Kanina ko pa hinahanap to, wala sa labahan ko. While you were sleeping, naisip ko na isama ko na yung laundry mo sa laundry ko. Laundry ninyong magpamilya. Eh, siguro nahulog dito, buti na nga lang hindi nawala. Paborito ko pa naman ito, apo." Then, she walked out of my room. I was left speechless on that room. My room. Maya-maya pa, hindi ko na mapigilang matawa sa sarili ko. Inamoy ko yung panty ng lola ko. Chinat ko ang girlfriend ko at ang sabi ko, "Kay Lola pala yun. Nahulog ang panty niya while she was getting my laundry." At ang chinat lang ni Suzy ay LOL emoticon at all caps na, "Ha ha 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 ha." Akalain niya yun. Naamoy ko yung panty ni Lola. Kaya pala medyo mapangi. Pero in fairness kay Lola, may lace yung panty niya at halos magkaparehas lang yata sila ng size ng underwear ni Suzy. Ay, PS, huwag kayong magpapasintak sa girlfriend nyo. Pag alam nyong wala kayong ginawang mali, panindigan nyo ha. PPS, huwag kayong mag-assume na panty ng girlfriend nyo ang nasa kwarto ninyo. Baka mamaya, hindi pala. Sa nanay nyo pala yun, sa kapatid ninyo, o ang mas matindi, sa lola ninyo. Sinama niya lang yung labahan ninyo sa labahan niya. PPPS, huwag basta-basta umamoy ng hindi nyo naman underwear. Muli, ako si Boy Singhot. At ito, ang aking SPG, as in Super Pack and Earn, Secret File. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.